guys, it's me again. Welcome to my channel. For today's video guys, I'm gonna cook chicken tinola. Yes, it's a Filipino dish. It's a delicious dish. Chicken tinola. The chicken I used guys is local chicken that is called native chicken in Philippines. Yeah, because yesterday daddy buy for me an local chicken or native chicken that is fresh guys. Here you can buy a fresh chicken. Sila po ang magkakat or sila po ang kakatay. Ikaw po ang mamimili ng chicken na kakatayin po nila. Tapos tatanggalin na po nila yung guys. Tatanggalin nila yung balat. Hindi po nila sinasama yung balat guys. Kaya ngayon, magluluto po ako niyan dahil may baby ako. So, kailangan ko po ng chicken soup o kaya sabaw dahil para po healthy at marami pong gatas na mainom ng baby ko. So, guys, let's go! Samahan niyo ako sa pagluluto. See you! This is the ingredients. Ginger, bawang, garlic, and the onion. Tsaka ito, chicken cubes. Sinati ko lang siya kasi ayaw ko ng madaming chicken cubes. Tsaka hindi mawawala yung native chicken, fresh chicken from the market. And of course, the papaya. Important is papaya. Okay, magluluto na po tayo.
Hindi po ako naglalagay ng Ajinomoto guys kasi minsan po nakakasama po ng katawan sa katawan yung Ajinomoto. So, okay na yung chicken guys. Natatanggal na siya sa kanyang bones. Lagay na po natin yung papaya. Green papaya. So, walang lemongrass dito guys. That's why hindi ko siya nalagyan. Masarap po pag may lemongrass. Kaso walang lemongrass po dito. Mahal po yung lemongrass. Tsaka wala po sa market ngayon. Ayan. Hayaan po natin kumulo ulit. Maybe 5 minutes. Until the papaya will be soft. Hi guys, ito na. Luto na tong chicken tsaka yung papaya. Pinapasoft ko yung papaya. Okay na to sa akin. Ayaw ko kasi ng papaya na ano guys, na super soft. Gusto ko sa gulay yung medyo crunchy. Kaya okay na to. Soft na ka. Dinagdagan ko siya ng tubig kasi pagtikim ko medyo maalat siya guys. Dalawang ano naman yun, mali tawag nun, tablespoon, ay not tablespoon, dalawang ano ba tawag nun, kunting salt lang naman yung nilagay ko. Hi guys, ito na yung chicken tinola. Luto na siya. Yung papaya luto na din. Ayun, yung chicken na tatanggal na siya sa kanyang buto. Ito. Kaya to. Native kasi siya guys, kasi kaya ganito siya. If native chicken like this happen, if too much cook. Okay to kasi, kakain to si baby Wanchika. Baby Wanchika will eat chicken. That's why I do a little bit soft